Guys, nakauli si Alan. At marami siyang kuha ngayon, guys. Oh. Ang kugita, iyang gibenta. Pila ka kilo to? 3. Pila yung halin? Kung ipaliga ito 4 pa. Nahalin na pa? Ano? Nahalin ang kugita, guys. Tugil man ako. Ako bahin. 400. 3 kilos daw to. Yan. Saan mo na? Pritohon, adubuhon, hinluan. Hinluan pa na siya, guys. Si Alan ang nagluto, guys. Nagprito siya og isda. Yan. Siya ang nagluto. Nagprito siya pag-una, guys. Nalang siya nagsabaw. Ako dahil lang kuha nga kugita 3 kilos pero yung baligya. Gapon kahit hindi ko kayo. Lami lang. Ay, ano eh, ito kahit. Lami lang. Buk. Ito gabi? Diba? Labi, kay gabay gawin ko man to. Gapon. Ako dito gapon. Gabi eh. Sino ko parang gabi eh? Gabi kami. Gabi, guys, kugita ka pa naman sidaan. Kanamana, yapon siya gabi eh. Karon no, overtime nila ganina, munang kapamana siya. Yan ay danggit at saka tulabog. Yan, guys, ako ng sabawon kay murag lami mo higop og sabaw. May kinason, guys. Oh. Ibrasa na lang kinason? Huwag ka na tumira na. Huwag na. Basa. Laki na. Ano na nahugas? Ano ra? Ano? Ano yun? Ano na? Hugas na. Ito na. Harap tulok ng sabawon, guys. Kalami mo higop og sabaw. Yan, guys, ay tinula. At ito ay pinarito. Yan. Sarap ng ulam namin. Ito ay sabaw. Siyang garalo na. Kain tayo, guys. Para sa ito lang sa lang di kasi na tumingin lang. Upper ito lang sa kuwan. Si Mimi, guys, ay tulog kayo. Kaya mong sanlan si Mimi. Ito. Kain tayo, guys. Imit yung sabaw. Kasayo kong maday? Ula-ula ang shopping. Ano sa'yo yung sakyan? Dyan, suro. Bangon dyan. Ang tsata na niyo? Exam nila umani. Klan. Kain tayo ninyong lahat, guys. Ang bukin, ang mangga.
Tanis ng sabaw basta kuan labas. Ikaw lang kay naman kada sa mapuwa. Bati taon mo na si Lingling. Taon mo na si Lingling. Hindi. Mga tuma, mga bata. Umat, uy, bigyan bugnaw lang ini. Hmm? Eh, Oh. Ang kita niya kayo. Hindi na pa rin naong nilingling daw. Hmm? Pare naong nilingling. uy, klaro ka. Klaro, uno. Naong gani. Ariana, naong gani lang ni. Klaro din ang mga klaro din ng mga bata ah. Yan, kasablan. Dari ko lang. Hindi ko alam nila. Sa wala na? Listingan? Doon sa bata ah. Ito yung maraming bata na, wala kaila. Hmm? Wala kailang bata. Kasama ba rin? Anak ni Lynette Flores. Si Miguel Claire. Nagkuhan man daw ng ay third eye ba? So, pilang ko. Basta mo na bata nila rin. Lalo, ito na yung bata ng buboy. Buboy. Ano dapit na na mami? Wala man tumamang sa CR. Nagsulod din sila sa CR. Nalakan, hindi nga may lock dito. Alam mo eh. Kasi may April ba siya? Nakakita lang din sila doon sa dugo. Gusto ko. Bugo. No, pala ito yung bugo. Bugo. Ang Marquez, manibili na ganito ng classroom. Ngulit mo lang. Pagkapon. Update mo, dire. Update. Tanan, update. Cantik mo. Ito na ito. O ito, gahangin na. Igang luk yun na. Nagahangin na rin. Gikan sa sulod ko sa luk yun. Kasi mo tuloy, dagan doy. Ito yun. Basta pa doy. Iwat lang na dito. Sabaw. Mahal cooker. Tapi niya. Bata, nakadungog. Bali ka matang-mata lagi na. Luto Imukbang gabi. daw nila daw? Ha? Imukbang. Ang Kuwita. sa pagkatag na babagabi? Magmukbang daw siya, magpaisa sa imo. May tingkog kita karon palang saraman. Kasi Wala wala ka nga. makakuha ka ba? May imukbang. Kasi wala nga. Baka ang tatay sa kalab at wait lang. Apa nagluto dahil? Wala? Lang. Buka rin. Wala. Kasi nga ako palang. Wala nag-altar. Ikusa ka tayo. Sabi ko maestra, Good morning sa inyong lahat, guys. Welcome to our channel.
Maayong buntag. Ngayon guys ay naglabat si Alan sa akong garden. Yung gilabat kay na manok, na pato, na kanding. Bala. Ayan si Mimi, nanilhig. Naman tutro sa kuno. Iya, ay sa nila, namata ko ang dali na yan sa Manila. Yan ay nagtanim ko ng kamatis. Yan ang labaton guys. Kita naman na muog pichay. Ito na akong gibagi nga pitsay pero wala pa nanurok.